Hi, Sis Ems! Good morning, Sis Ems! Thank you. Tusok lang, sis. Tusok lang. Sapat na. Good morning, Sis Ems! Good morning! Tusok lang. Sapat na, sis. Busy din me. Nagki-caretaker muna ako sa aking grandmother. Salamat, Sis Ems! Tusok lang, sisi. Okay na yon. Busy din si host at ako ay nagki-caretaker sa aking grandmother. Nasa ibang planeta ako ngayon. Wala sa planetang Mars. Dito ako sa Venus. Nasa Venus ako. Busy din me. Paano ba magpatugtog na hindi copyright? Saan ba ako pupunta? Magpapatugtog sana ako eh.
Good morning, guys. Good morning. This is Tres. Magpa-music muna ako. Ito ay kanta ni Dos, Katres Marias Dos. Siya yung kumakanta dito. Kaso lang wala akong masyadong mga naka-record na kanta niya. Magpapa-music sana ako kasi parang ang boring pag walang sound ng live. Kahit man lang music. Naka-music yung LS ba? Kaso nagluloko na yung aking isang cellphone. Kalarky. Kalarky talaga. Ang init na pati ng isa kong cellphone. Sumasabay sa init ng panahon ngayon. Super init sa Kabikulan. Super init sa Pinas. Ginoo.
Hi, Sis Marie. Good morning. Salamat sa patusok. Sis Jupay. Thank you, sis. Busy-busy yan si Tres ngayon. At ako ay nag-aalaga syempre sa aking grandmother. Ayan, salamat po sa patusok niyo dyan. Naghahanap sana ako ng music para magpa-music sana ako. Kaso baka makapiright ako. Hinahanap ko yung mga kanta ni Dos para yun na lang ang i-play ko. Salamat sa pag-visit. Salamat. Ang ingay kasi ng ano kanina, yung aso, tahol ng tahol, at saka yung mga baboy, kahit tinakain ko na, panay pa rin yung ingay. Patugtugin ko muna itong kanta ni Catres Marias number 2, si Dos. Ay nako, naglulo ko yung cellphone ko talaga, wala stick. Naglulo ko yung cellphone ko. James, Gippy. Thank you so much, thumbs up. Ingay ng cellphone ni Tito. Kahit naliligo, dala-dala sa CR. My gosh. Ang ingay. Makaka-copyright ata ako nito. May nagsasalita doon sa CR. Magpa-music muna ako. Try ko lang ito kung hindi copyright yung kanta ni Dos. Ayan, panay-ikot ng cellphone ng signal. Kainis. Ang dami ko kasing kaagaw sa signal. Ang dami gumagamit ng aking wifi. Konti pala yung kanta niya dito.
Lakas naman ng ano ni Tito. Oh my gosh. May-CPR ko na yan. So, ang lakas na yung ano. Try ko lang kung hindi copyright yung pinapatugtog kong music, guys.
Ano yan, live? Yup. Nakatugtog ako pa. Hindi ko pero kung makapay ka muna. Ah? Nakatugtog ako pero sana dahil makapiright. Ano ito? Nag-copyright ang ito video. Ang kalay lang sa YT. Ano pa kita niya, Bin? Isa. Ang video ni... Ang napatakal ko yun. Ha? Sabi ba? Magulat ka mo siya? Sexy ako. May ano man, may aten asa 10 or 15. Tag-15. As in, pag-absorb mo na siya. Mababasa mo. Yung product ko pa ko. Para sa una niya.
Salamat po, Night Glow. Sisi GM, thank you so much, Sisi. Thank you po sa lahat ng nakatambay. Maraming salamat po. Bisibisihan si host ngayon. Nag-update lang po ako sa aking watch hour kasi bagsak na ata. Samantalahin ko na habang nasa malakas na ano pa ako sa agap ng signal. Next week, andun ako sa Bukid. Thank you so much po, Neglo. Tay, Hefty. Salamat po. Sisi GM, Sis M, Sis Marie Cuevas. Sino ba yung andito kanina? Sis Jopay, Tay. Salamat po ng marami. Tay, Nay pala, mali. Tay, Sisi GM. Oh yeah. Salamat po, Sisi GM. Hindi kita nakitang nagla-live. Busy. Busy sa school. Try ko lang kung hindi ako makapiright nitong background music ko. Nakalagay naman, no copyright. Salamat po sa inyo dyan. Magugulay muna ako guys. Katatapos ko palang maglinis ng bahay at saka kay grandmother. Galing ako sa likod, nagpakain ng baboy. Ako kasi yung tagapag-alaga ng dito ngayon kasi wala yung aking isang tita nasa Maynila. Kaya ako muna yung nag-alaga sa aking grandma. Thank you guys.
Utawa na dito pa si Messi.
Nagpapalutong ka. Nagpapalutong ka. Ha? Nagsalat ka? Adi ako dumaan. Nag-iisip ko rin. Nag-iisip ko ka rin. Nag-iisip ko ka rin. Oo.
Jesus. Ang parang sa akin ang lain ko. Salamat sa iyo. Thank you so much, Sis Jinda TV, Sis GM, thank you. Ilang minutes na lang, mag 2 hours na, mag-end na ako. Thank you, thank you.
Mega love shout out, Sweet Abby channel. Thank you so much, sis. Combo TV, thank you po. Sis Loyang Vlog, thank you, sisi. Busy-busy yan si host, magugulay ako, guys. Kaya pa-music-music muna yung live ko ngayon. Di ko sure kung copyright to or si copyright ba. Naiglo, kanina pa to si Naiglo kasi tay. Thank you so much po, Naglo. Salamat po sa walang sawang pag-support sa akin. Thank you, tay. Salamat po. Naghahang yung isang cellphone ko. Hindi ako makapag-type. Salamat po. Thank you so much po sa inyong lahat. Maya-maya po mag-i-end na ako kasi malapit nang malubat ang aking cellphone. Salamat, CCGM. Thank you. Nagkukudkud ako, sis. Magugulay ako. Magugulay ako ng paborito mo, langka. Salamat, salamat. Thank you, sis Luyang Vlog. CCGM, si Tay or Naglo, kapag po ba hindi ko pa naayos yung sa tax ko, hindi ko pa kasi naayos yung sa tax ko, grabe. Kasi nga di ba ang bagal ng signal dun sa amin, lagi ako nawawala kapag mag-fill up ako, maya-maya, nawawala, kaya hinayaan ko lang. Tapos, ngayon pa lang ako, mamaya pa lang ako mamaya aayusin ko na talaga, promise. Kapag po ba may nagpapalipad sa akin, hindi po ba yun makakounted? Or hindi pa ba yun papasok sa revenue ko? CCGM, I need help. Kasi may nagpalipad sa akin, sis, pero parang chinek ko kahapon dun sa ano ba, sa Google AdSense, wala, parang hindi pumasok doon. Invalid ba yon yung mga nagpalipad sa akin? Mamaya talaga, ayusin ko na, promise. Pagkatapos nitong live. Oo nga, papasok sa niya. Pero kasi sisi, tinignan ko doon, wala, 69 pa rin yung dollar sign, dollar ko doon. 69 pa rin. May pumasok sa akin na Canadian dollar. Pero bakit wala? Di ko makita doon. Iwan ko. Naguri tuloy ako. Sayang. Marami pa naman pinalipad nung isang araw. Tatlong tag 22 Canadian dollars ba yun? Tatlong tag 22. Pero tinignan ko kahapon, kala ko magsasahod na ako. Pero hindi pa pala. 69 pa lang yung nakita ko doon sa Google AdSense ko. Kaya mamaya, ayusin ko na talaga, promise. Pagkatapos nitong live ko, maya-maya, magcha-church muna ako. Tapos ayusin ko na talaga. Kasi kahapon, inaayos ko na sana, may tumawag. Tapos nung nag-back ulit ako doon, wala na. Yung mga na-fill-upan ko, nakakainis. Tapos panay pa yung hang ng aking cellphone. Kakaloka talaga. Ay, nako. Akala ko sis GM sa sound na ako. Parang hindi pa. Sayang. After 24 hours? Ano yun, sis Luyang? After 24 hours, sis? Ano yun? Ano yun, sis, na after 24 hours? Papasok. Ano ba yun? Papasok yun, sis. Okay, sige. Update ko lang. Mamaya talaga, gagawin ko na. Ay, gosh. Tapos, wala pa akong di pa ako nakapag-open account. Hirap kasi, wala akong 10K para ilagay sa, remaining balance. Pag nagpa-open account ako. Bank account ba pala? Bank account.
After 1 year. After 1 year. Grabe siya. After 1 year. Hindi ba yun mawawala, Sisi? Kahit, di ba? Kahit, kasi dapat, every month, makumpleto natin yung $100, di ba? Para masahod natin yon. Parang may pumasok na sa akin. Sobra-sobra na nga para sa isang sahod. Pero hindi ko makita doon. My gosh! BPI. Try ko sa BPI. Pwede ba sa BPI? Oo, try ko sa BPI kasi sa BDO parang ang taas naman ng remaining balance na required nila, parang 10K. Sa BPI, di ko alam, baka 5K lang or 2K lang po open ang bank na. Oh, talaga? Oo, siguro hindi naman yun mawawala, no? Kasi sa akin naman yun pinalipad. Hindi naman yun kakainin ng ni Lolo siguro. Naguri lang ako kasi kala ko. Mm-mm. Wait lang sis kasi sa Google Ads sis. Oo. Oo, mamaya. Try ko yon mamaya. Maya, pag tapos na ako sa mga gawain. Kasi solo lang ako dito nag-aalaga ako sa lula ko. Hindi ako makabuelo. Oo nga, oo. Dapat makakuha ka na sisi para doon napasok sahod mo. Oo nga Oo, pag uwi ko next week, lalakarin ko na to. Mangungutang muna ako para pang lagay doon sa remaining balance. Sana all. May nagano kasi sa akin nung isang araw, pag live ko, may nagpalipad sa akin from Canada. Ewan ko, anonymous. Ayaw magpa hindi nga namin alam yung pangalan Gusto ko yung kanyang channel, wala naman. Iba yung pangalan niya. Ano talaga siguro yun. Bigay ni Lord para magpalipad sa amin. Dapat makakuha ka na sisi para doon napapasok sahod mo. Oo nga no. Oo nga. Wait lang sis. Wait lang mga guys. Pupuntahan ko muna yung kusina. Parang kumalabog na yung pusa doon. Kinain na ata yung isda. Kakayod ako ng niyog at ako ay magugulay. Thank you so much po sa lahat ng naandyan. Sa lahat ng patusok nyo. Paabutin ko lang ng 2 hours and 15 minutes. Mag-i-end. Mag-i-end na ako guys. Thank you guys. Salamat sa CGM. Naiglo Vlogs. Si Tay. Thank you po, Sis Loyang. Sino pa yung nandiyan kanina? Kay Sis Marie, kay Jinda, kay Sisi Jupay, kay Sis Ems. Maraming salamat po sa lahat ng nag-visit, nagtusok, kay Abby, kay Sis Abby. Salamat po ng marami sa inyo dyan. Salamat po. Opo, Nay, siguro po. Opo. Cut off tuwing katapusan. Papasok yun. Opo, Nay, sana nga po. Nagworry lang ako kasi wala pa akong alam sa ganito First time ba? Ay, naka. Thank you po. Sana makapagsahod na nga para mabawi ko na yung mga niload ko sa wifi at saka sa data. Every month ba naman 300 kapag walang load yung wifi ko. Yung wifi naman every month 600, 'di ba? Naubos na yung isang baboy ko sa pagkaka-load. Tapos panay na yung update ng aking mga kamag-anakan. Tres, sumahod ka na ba dyan sa YT mo? Kumusta na yung YT mo? Sumasahod ka na ba dyan? Ganun na yung mga tanungan ba? Nadi-discriminate na nga rin kami. Gosh! Hayaan mo sila, basta happy tayo, okay lang yun. Bahala sila. Basta happy tayo sa ating ginagawa, okay lang yun. Diba? Wala naman masama yung mga ginagawa natin. Magpapakatotoo lang tayo. Bakit ka mo mga pinapakita nyo, ang dudugyot nyo?
Bakit bakit daw yung mga pinapakita namin ang dudugyot nyo? Eh, ano naman ngayon, eh talagang magsasaka tayo. Hindi naman tayo mayaman. Sila lang yon, hindi tayo. Tayo ay nabubuhay sa sariling kayod, kayod kalabaw. Kumbo TV, maraming salamat po. Sabihin mo Sisi, masahod ka na haha, pero dahil taka patanaon. Oo nga sis. Oo nga sis. Nung inano ko nga doon sa FB page namin, yung nagpa-thank you ako, sabi ko, thank you po sa aming sponsor from Canada. Salamat po sa palipad at saka from Hong Kong. Nag-stock sila. Nagmarites sila. Yan mo sila. 'Di ba? Sabi nga minsan, mas makakakuha ka pa ng support sa iba kaysa sa sarili mong ano, 'di ba? Sa sarili mong mga, alam mo na, mga relatives, ganon. Kaya minsan naniniwala talaga ako doon na minsan makakakuha tayo ng support sa hindi natin kaano-ano, sa hindi natin kakilala, hindi natin ah, hindi natin alam kung sino sila, ganon. Tapos sa mga kapwa YouTuber natin na sumusuport sa atin, doon tayo nakakakuha talaga ng support. Kaya thank you so much po sa lahat ng nagmamahal sa Tres Marias Farm. Hindi naman po talaga kami mayaman. Sabi nila, ang yaman daw namin kasi may farm kami. Yun lang po, pinaganda ko lang po yung tawag ng farm para tutyal. Para tutyal naman pakinggan. Baka magkasala ko ng char 100% kamagnan. Baka makasala ako, char 1% kamag-anak. Oo nga eh. Ayaw ko magsalita. Wala sila marinig nila ako. Totoo naman eh. Totoo naman eh. 'Di ba? Ilan lang. Ilan lang. Minsan tayo-tayo lang. Yung sarili lang natin. Tayo-tayo lang sa loob ng bahay. Yung nagsusupport sa bawat isa. My gosh. O siya, diyan muna kayo. Hindi pa talaga ako nakapagluto ng ulam. Magugutom na yung aking grandmother. Diyan muna kayo, guys. Salamat. Ilang minutes na lang ba? 5 minutes na lang. Maraming salamat po, CCGM, Naiglo, Combo TV, Loyang Vlog, yung mga kanina na pumasok dito, nag-visit sa aking channel, tumusok. Maraming salamat sa lahat ng nagtambay. Kanina pa to si Nay at saka si Tay eh. CCGM, thank you, Sisi. Thank you, Naiglo. Loyang Vlog, thank you. Diyan muna kayo at ako ay magkukod-kod. Kakayod ng nyog. Thank you. God bless you all. God bless us all. Thank you.
Thank you.
Daw. Yan ang hindi sa kanan ng kanya ko. Ang sarong, yung konstituten. Wala, wala. Ang tablet mo, tingnan ba na isa sa 2024? Damo-damo sa may Yet. Yet. Mga ayot-ayot. Yan, sinalay ka, ano to? Natamo may dinilari ko, gusto ko na ka. Saan naman sa hindi ka naiinig mo hindi? Ulak nga, yan mo kabato. Kaya sa rin, guys, tapos ka na lagyan sa birthday mo. Tayo. Ako nga ni makapalit mo sa bato. Ako nga, yung kaya ng maglay, hindi ko nagkabahan. Wala, natapalitan na tapos. Kahit mga palay, sila ang salat, ang ganyan yung tayo. Dahil manyakala ka naman sa dapat hindi ka talagang kasama. Dapat sa buhay na hindi pa naman. Dapat sa buhay na kapal.